ulo ng mga nagbabagang balita. Camarines Sur naka-red alert status dahil sa banta ng pag-uulan dulot ng habagat. Gamot kontra leptospirosis nakapreposisyon na sa botika ng bayan ng PHO Camarines Sur. Siglong kultura ng Magaraw na hilot pinagdiwang sa bayan. Magandang gabi, narito ang mga mainit na balita sa Camarines Sur. Magpapaulan pa rin bukas sa malaking bahagi ng Luzon kasamang Bicol Region dahil sa bagyong nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Taglay nito ang lakas na umaabot sa 120 km per hour at bugso na aabot sa 165 km per hour. Kumikilos ito sa direksyon ng east-southeastward. Nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Tropical Storm Francisco na dating Dante. Samantala nag-intensify o lumakas pa bilang tropical storm ang binabatayang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility na may international name na CROSA. Patuloy na minomonitor ng Pag-asa ang galaw ng bagong sama ng panahon na inaasang papasok sa Philippine Area of Responsibility bukas. Isinailalim sa red alert status ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Emergency Operations Center dahil sa yellow rainfall warning at flood monitoring ng Pag-asa. Sa memorandum ni PDRRMC Chairman at Governor El Rey Villafuerte, paghahanda ito sa posibleng maging epekto ng pag-ulan sa lalawigan ng Camarines Sur. Sa rainfall warning ng Pag-asa, inaasahan ang 50 to 100 mm na ulan sa probinsya na maaring magdulot ng pagbaha. Dahil dito ipinag-utos ng gobernador ang agarang assessment sa mga flood-prone areas at pag-mobilize ng evacuation plans, pagpreposition ng mga emergency food packs, tubig, hygiene kits at medical supplies. Pinag-utos din ito ang forced evacuation sa mga residente kung kinakailangan. Muling umapaw ang ilang spillway sa bayan ng Balatan, Camarines Sur dahil sa ilang araw ng pag-ulan. Nang dahil sa pag-apaw ng spillway, hindi pinadaanan sa mga residente at motorista ang spillway dahil na rin sa malakas na pagragasa ng tubig. Maliban sa tubig baha, sinabayan rin ito ng putik mula sa lumambot na lupa. Pinaalalahanan ng mga otoridad ang mga residente na mag-reroute muna sa Nabwa Road. Pinayuhan rin ng publiko na maging alerto sa posibleng paglala ng sitwasyon ng spillways sa lugar. Nang dahil sa pag-uulan, dulot ng habagat ay apektado na rin ang kabuhayan ng ilang magsasaka sa Libmanan, Camarines Sur. Department of Agriculture nakapagtala na ng aabot sa 1 million pesos na danyos sa sektor ng agrikultura sa rehiyon. May ulat si Eli Balbin. Apektado na ang mga magsasaka sa bayan ng Libmanan dahil sa epekto ng pag-ulan dulot ng habagat. Ayon sa ilang magsasaka tulad ni Christopher Ragas ng Mambulo Nuevo, nang dahil sa pag-uulan ay inaasahan nilang bababa ang kanilang ani ngayong taon. Malaki aniya ang naging epekto nito sa kanilang pananim na sinabayan pa ng peste dahil dumoble ang kanilang gastusin. Apektado po kasi ang kuhol ang apektado sa amin. Nag-spray kami sa kuhol nung nakang araw, tapos yung nandun sa ibaba, papasok na naman dito. Uulit na naman kayo mag-i-spray. Bago na naman ang medisina. Bibili na naman kami, sir. Nanawagan naman ang magsasaka sa lokal na pamahalaan ng Libmanan at Department of Agriculture na magbigay ng tulong upang mapanatili ang kanilang kabuhayan sa gitna ng masamang panahon. Pagmiminsan po, sir, meron. Pagmiminsan po, wala. Tulad po ng sinabi ko, kapag malapit ka sa pugon, may makukuha ka. Kapag hindi ka malapit sa pugon, wala kang makukuha talaga. Sa tala ng Kagawaran ng Agrikultura sa Bicol Region, umabot na sa 1 milyong piso ang danyo sa sektor ng agrikultura, lalo na sa probinsya ng Catanduanes. Patuloy ang monitoring ng ahensya sa iba pang lalawigan sa rehiyon sa pag-assess sa danyos ng sama ng panahon sa sektor ng agrikultura at apektadong magsasaka. Eli Balbin, CSN. May mga pagkakataon na hindi talaga maiiwasan na pagsulong sa baha lalo ngayong tag-ulan.
kaya nakahanda na ang ipapamahaging gamot sa botika ng bayan ng PHO Camarines Sur sa mga Camarinense kontra sa leptospirosis. Kung gaano kadelikado ang sakit na yan, alamin sa ulat na ito. Umulan man o umaraw, kumakayod sa pagpepedicab si Brian Alzaga. Kaya nang bumahan itong mga nakarang araw sa kanilang lugar dulot ng habagat ay hindi naiwasang suungin niya ang tubig baha. Agad umano niyang hinugasang mabuti ang kanyang paa na nalubog sa baha dahil sa takot sa leptospirosis. Dahil sir, nagkakayod pag may pasahero, baha, pwede hanggat kaya pa man. Pag uli sir, inugasan, sinabon, tapos balnawan ng malinig na tubig. Kaugnay nito, nakahanda na ang ipapamahaging gamot kontra leptospirosis ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Elray Villafuerte. Ito ang doxycycline, isang pyrofloxacin antibiotic medicine na ginagamit laban sa leptospirosis. So far po okay naman yung may healthy supply naman po tayo ng doxycycline since madalas tayo nakakaranas ng baha dito sa sa Camarines Sur. So, pwede po tayo kumuha dito sa butika ng bayan, sa provincial capital. Kami din po mga doktor dito yung magre-reseta ng mga gamot or kung yung tamang dosage para sa exposure risk po ng bawat individual. Sa pamamagitan ng gamot na ito, napipigilan nito ang pagkakaroon ng naturang sakit, lalo na ng mga lumusong sa baha na may sugat. Ito umano ang madalas na tinatamaan ng naturang sakit na sanhi ng bakterya mula sa kontaminadong tubig. Pumapasok ang bakterya sa open wound ng mga individual na sumuong sa baha na maaring lumala. Medyo delikado po pagkaroon ng leptospirosis kasi sa mga unang araw nito, magkaka-fever, sumasakit yung ulo, pwedeng mamumula yung mata, tapos after 2 to 14 days, pwede po itong lumala. Magkakos na po ng liver damage, kidney failure. Pwede rin po magka-infection sa meninges natin. Tapos, pwede po ito mag-cause ng respiratory distress or pwede rin pong ikamatay dahil sobrang lumala na yung infection. Kaugnay nito, pinayuhan ng health expert ng Edmero ang publiko na kung hindi maiwasan ang pagsuong sa baha, maaring gumamit ng botas o iba pang pananggalang para makaiwasan nakakamatay na sakit na leptospirosis. Chris Novello, CSN. Ngayong tagulan, bahagi ng pagiging resilient ng mga residente sa isang barangay sa bayan ng Gainza, Camarines Sur ang sandigan nito sa pag-monitor sa anumang sama ng panahon at anunsyo gamit ang Camsur Free Wi-Fi program. Narito ang ulat. Ngayong panahon ng tag-ulan na sinabayan pa ng habagat, hindi maiwasang mangamba ng ilang residente sa barangay Kagbunga sa bayan ng Gainza, Camarines Sur. Isa kasi ang barangay sa mga nalubog sa matinding baha noong pananalasa ng bagyong Christine. Kaya naman isa sa mga nagiging sandigan ngayon ng mga residente ang weather forecast mula sa Pag-asa na accessible online. At dahil sa malakas na internet speed ng Camsur Free Wi-Fi program, laging updated ang mga residente sa lagay ng panahon mula sa Weather Bureau at iba pang autoridad. Let's say for example, the updates are coming from the social media na po, diba? Or sometimes, iko-contact na kita through our messenger. So, there are residents po na nag-i-DU sa satuyang barangay. Tapos, especially ang satuyang mga punong barangays and our mga kagawad and SKs. Iyon na po ang ginagamit mi na Wi-Fi for the means of communication. And additionally po, like for example sa SK, nagpa-cut na kaming Wi-Fi kasi igwa naman din yung mga Camsur Wi-Fi. Hindi lang daw nagagamit sa pag-aaral at connectivity ng mga mag-aaral ang free Wi-Fi dahil nagagamit rin ito ng komunidad sa pag-monitor sa sama ng panahon kung saan ito tatama, dalang hangin at ulan nito. Taos-puso ang pasasalamat ng Barangay Kagbunga sa Provincial Government ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor Elray Villafuerte, katuwang sina Congressman Luigi at Congressman Migs Villafuerte sa pagsasakatuparan ng kanilang hiling na magkaroon ng malakas na connectivity sa kanilang lugar. Thank you so much to our provincial government headed by our Governor Elray Villafuerte and our Congressman Luigi Villafuerte. Siguro si mga araw kaining projects na kulang bagay para sa mga youths, especially ta ako sa Roman SK, and especially sa mga komunidad na araw kaining masyado pang harayo sa mataas na antas, pero at least nakakabangon naman. Habang tumatagal, patuloy ang pagdami ng Camsur Free Wi-Fi program sa probinsya. Isa ang Camsur Free Wi-Fi sa mga prioridad na programa ng Camsur LGU na layong mas maging digital inclusive at digital ready ang probinsya. Chris Novello, CSN.
Hindi na nakapalagpa ang isang 26 anyos na lalaki matapos maaresto sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Santa Cruz, Calabanga, Camarines Sur. Nakumpiska sa sospek ang abot sa 1 gramo ng hinihinalang shabu na may market value na higit sa 5,400 pesos. Ayon sa Calabanga Police, maliban sa droga, nakumpiska rin sa sospek ang isang kalibre 22 na baril at 4 na bala sa naturang armas. Nasa kustodiya na ng Calabanga Police ang sospek na nakaharap sa patong-patong na kaso. Umulan man o umaraw ay patuloy sa pagsasagawa ng water rationing ang lorries ng provincial government ng Kamsur. Makapaghatid lang ng malinis at maasahang supply ng tubig sa komunidad. Narito ang ulat. Kahit walang pasok ang mga bata dahil sa sama ng panahon, maaga nag-abang sa gilid ng National Highway sa Barangay Balagbag, Milaor, Camarines Sur si Nanay Rebecca Morano para sa pagdaan ng water lorry ng provincial government ng Kamsur. Pinaputol na ni Nanay Rebecca ang kanilang water connection dahil sa pawala-walang supply ng tubig. Tulad niya at iba pang residente sa lugar ay araw-araw na nag-aabang sa libre, malinis na mainom na tubig mula sa probinsya. Hindi na umano ang mga ito gumagastos ng malaki sa pagbili ng container na tubig. Ay libre, siyempre, hindi na bibilihin. 10 pesos ang container, dito wala nang bayad. Kahit masama ang lagay ng panahon dahil sa habagat ay patuloy sa pag-iikot at water rationing ang lorries ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte. Layunin nitong maabutan ng malinis na tubig ang mga residente sa panahon ng kalamidad. Thank you, Gob. Maraming salamat sa inyo. Kami nakakalibot sa tubig. Salamat kay Gov. El Rey and Congressman Luigi sa indang tinataong libreng tubig. Salamat na maray. Chris Novello, CSN. Pinipilahan ng mga mamimili sa Pamplona at Libmanan, Camarines Sur ang tila bagsak presyo ng karneng baboy na umaabot lang sa 260 pesos per kilo. Malayo yan sa presyo ng karneng baboy sa ilang pamilihan sa rehiyon. Ang dahilan ng mababang presyo at kung ligtas ba yan for human consumption? Alamin sa ulat ni Eli Balbin. Dagsa ang mga mamimiling ito sa gilid ng kalsada sa Maharlika Highway sa boundary ng bayan ng Libmanan at Pamplona. Ang mga mamimili, iisa ang sadya ang bagsak presyong karne ng baboy na ibinibenta sa lugar. Ang ilan sa mga mamimili dumayo pa mula sa ibang bayan tulad na lang ni Philip at Eman na mula pa sa Baaw at Sipukot. Malayo umano ang presyuhan na nabili nilang karne sa Pamplona kung ikukumpara ang presyo nito sa kanilang lugar. Para kang baboy dito sa Libmanan kaysa sa Baaw. Sa Baaw po magkano? 300 plus ang presyo kang laman. 360. Saan yan? Sipukot. Sipukot. May pagkakaiba po yung presyo dito sa Libmanan at saka Sipukot. At bakit dito pa kayo bumibili? 260 lang. Ayon kay Ruel Bernal, isa sa mga may-ari ng pwesto, mas mura umano ang ibinebenta nilang karning baboy kumpara sa iba dahil umaabot lamang sa 160 hanggang 180 per kilo ang farm gate price ng buhay na baboy. Dito kasi bili namin sa buhay 160, 170, 180. Kaya mababa kami sa Sa monitoring ng Department of Agriculture Bicol, bumaba sa 170 to 200 per kilo ang farm gate price na buhay na baboy sa Camarines Sur. Kung ikukumpara sa July 7 monitoring nito, umabot sa 180 to 220 per kilo. Pagtitiyak nito na dumaan sa tamang proseso ang itinitinda nilang karning baboy at walang dapat ipangamba ang mga mamimili. Yung mga mamimili, huwag sila mag-alala kasi dumaan ito sa tamang proseso. May may tatak na slaughter, galing slaughter. Ibig sabihin, safe na safe ang aming tinitindang baboy. Kanina, ininspeksyon ng meat inspector ng Pamplona ang mga pwesto sa lugar upang matiyak kung dumaan ang mga ito sa tamang proseso tulad na lang kung kinatay ang mga ito sa slaughterhouse. Dumaan sila sa proseso, dinadala nila sa slaughterhouse, dumaan sa yung tinatawag na bago katayin yung baboy, may resting period kami. Then, itong ginagawa ko ngayon is part ito ng duty ko na tinatawag sa amin na nagpa-post-abat. Ibig sabihin, from slaughterhouse, pinapasyalan ko pa ulit yung mga nagpakatay. Sinusiguro ko na lahat ng na pinakatay nila doon sa slaughterhouse is yun yung talagang tininda. Kasi kapag hindi dinaan sa slaughterhouse, good as hot meat ang tawag namin doon. So, kukumpis kayo namin yon. Okay.
Siniguro ng meat inspector na makakasiguro na safe for human consumption ang mga karning baboy na bibilhin nila sa bayan ng Pamplona. Sinisiguro ko po na safe and fit for human consumption yung aming mga meat dealers dito na tinitinda nilang baboy, mga karning baboy. Sure na duman sa slaughterhouse, makikita nyo naman po meron siyang may marka na duman sa amin. Sa mga mamimili, gusto kong parating sa inyo na fit for human consumption yung mga tinitinda nila dito sa bayan ng Pamplona. Sa kabila nito, patuloy ang pagdami ng mga nagbebenta sa gilid ng kalsada sa kahabaan ng Maharlika Highway, bayan ng Libmanan at Pamplona bilang alternatibong paraan upang mabenta ang kanilang mga produkto sa mas mababang halaga. Paalala ng Department of Agriculture, suriin maigi ang mga karning baboy na binibili at siguruhin na dumaan ito sa tamang proseso. Mula dito sa bayan ng Libmanan, Elijah Balbin, CSN. Sinamantala ng mga masasakit ang kasukasuan at nais lang mag-relax ang libreng masahe na Hilot Association ng Magaraw. Bilang pagdiriwang yan sa siglo ng kultura ng pinagmamalaking One Town One product ng bayan. May ulat si Regine Bue. Muling pinagdiwang sa bayan ng Magaraw ang pinagmamalaki nitong One Town One product uutop na Hilot. Sa ika-11 taon ng pagdiriwang na ito, mas pinatunayan ng mga hilot ng bayan ang kanilang di matatawarang serbisyo, hindi lang sa mga taga-Magaraw kundi sa buong rehiyon. Ang Hilot Day ay formal na idineklara ng lokal na pamahalaan ng Magaraw noong 2014 bilang pagpaparangal sa mga naghihilot na may mahabang kasaysayan ng panggagamot at tradisyonal na paghihilot sa rehiyon. Ayon sa presidente ng Magaraw Hilot Association, kinilala ang bayan ng Magaraw bilang sentro ng tradisyonal na hilot sa Bicol Region dahil sa kolonyal na Espanyol. Ini po kaya naging sikat na hilutan dahil ini po nag-istorya. Kang panahon po da kaya kang mga may bisita iding Espanyol dito o hapon, may nalapuan sa nahulog sa kabayo. Tapos tigpahilot ko igdi sa Magaraw na igdi po narahayan. Tapos po pa ire-istorya na igdi mas mga maghilot nararahayan po sinda na pag nag-igdi po pag may lapo nararahayan paghilot kaya po naging bantog na para hilot po ang mga taga Magaraw. Kada Hilot Day, libre ang serbisyong hilot para sa publiko, open sa lahat taga Magaraw man o hindi. Isang tradisyong mula sa komunidad para sa komunidad. Mas magayon ma'am sila nagdataong libreng hilot para matawan ng mga oportunidad si mga dahil nagpapahilot na magpahilot sila magayon ang nagpapahilot na kada sarong bulan sarong bisis na magpahilot sa sa maghilot center. Masaya na libre kasi tapos masaya na nihilot ako kasi na kami sugma yung Rexyo baga kabali ako sa Rexyo. Kaya makukulog ang hawak ko kaya pahilot ako. Sinubukan rin ng libreng hilot ng ilang opisyal at frontliner sa bayan. Kabilang na ang Fire Marshal ng BFP Magaraw na si Senior Fire Officer Triwines Morano. Ay, presko. Papasalamat nga ni ko tayo kung araw ka ng libre. Sabi nga niya, ma'am, matatagas na ang muscle mo. Dahil sa tagumpay ng pagdiriwang, labis ang pasalamat ng mga hilot sa suportang tinatamasa nila sa bayan. Nagpapasalamat po kami sa mga tao na nagtatangkilik sa Samuya pong mga serbisyo. Asahan po nila na na padagos mi pong na itatao ang Samuyang best na para sa paghilot. Buo naman ang suporta ni Mayor Attorney MM Senior sa pagdiriwang ng Hilot Day, isang kultura at produkto ng bayan na maituturing na certified Comsur-made. Every year na din yan sineselebrate dahil may ordinance na ang Sangguniang Bayan declaring July 24 as Hilot Day. Araman kang gabos na ang Magaraw talagang bistado bilang mga parahilot, matitibay na mga parahilot na bibisto kita sa buong nasyon bilang Hilot Capital. Kaya parte po inikang Samuyang pagtabang sa Hilot Association ng Magaraw na mabisto pa lalo sinda. Regine Bue, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Comsur News. Ako po si Chris Novelo.
Diyos mabalos sa pagtitiwala.